Ay nako Ang guys. pangalan nito is yung Triangularis. triangularis. Magkano po yung ganito nyo? Ito yung triangularis na ito, 900 ang bili namin dito, mother plant. Yan, ipinamarket na namin. Okay. Para kumita rin naman talaga kayo. May kwento na pala tong garden na to guys. Hindi na pala to kay Ate Ayan. Siya na palang may-ari oh. Hindi naman ibang tao, di ba? Oo. Nawawmali ako, nawawmali. Guys, nagkwento siya sa akin kanina. Ay, aray ko. Ay. Ay, ang mura naman, 150. May pat na po yung Forever Rich nila, guys. Galing. Punta po kayo dito. Nandito po ako sa garden ni Ate Shirley. Ni Ate Shirley naman. Wala na si Ate Aya, nandun na sa tindahan niya talaga. Nandito po tayo sa Padre Bukal. Tama po ba? Bukal, Padre Garcia, Batangas. Ayun. Nagkakamali na ako sa lugar. Ang tagal din namin hindi nakapunta dito guys. Pero ang update natin sa mga halaman, ganun pa rin. Mura pa rin ang mga halaman ni Ate. Ayun na lang po. Ayan o, 200 ang daisy ni Ate. Ate, ikaw na pala yung may-ari, subscribe mo ako ah. Salamat. Ay, naku. Kasi may nagpunta nito, 2 days kami dito, may pumunta ditong vlogger. So, ang iniisip ko, hindi ko nga alam yung mga tawag sa mga halaman. Tapos ako rin ang tatanungin niya kung magkano ang presyo. Hindi ko pa kabisado, sabi ko, bumalik na lang siya. Oo. Ngayon eh. Aray ko. Siguro babalik yun kasi Opo. sinubscribe ko na yung kanyang yung kanyang vlog. Yan ang kwento. Winawmali ako ni ate, oh. Sinurprise ako. Bigyan namin nasa Manila. Dito, Oo. dito na may mili. Kay ate Ayan. Display rin sa Ito, yung ganito nyo po magkano? Ano lang yan? 50. 50 lang dito kay ate Ayan. Yan. Maliliit pa eh. Yung maswerteng, yun, money plant nyo. 75. 75. Malalaki naman kasi, tsaka nasa pasuna. Yan. Ate, ano bang ID Kamuning. nito? Kamuning? Ano May bang bulaklak siya, nito? White. Gano'ng Mabango. kalaki? Mabango. Meron ako niyan eh. Kaso hindi pa siya namumulaklak. Sana mamulaklak na. Anong buwan ba namumulaklak to, ate? Tatapos lang yung mamulaklak eh. Kahit yung maliliit yan, bumubulaklak. Ang laki pa rin ng garden ni ate. Iko tayo. Ito yung kanina, no? Type ko eh. Hindi ba ang ganda? Ganyan lang siya kalaki, guys. Hindi siya nagiging puno. Ang ganito nila ate, 1,000. Ibang variety siya? Variety. Aba, magkano po yung ganyan nyo? 50 lang yan. 50 lang to. Ba, parang pinaghalo yung pula at saka yung green, ano? Ito, ang pala nito, ang pagpapalago pala nito, inaano rin eh, kinakat din eh, parang mayana. Ganun Pero din mas pa. mahirap buhayin kaysa sa mayana. Ang mayana kasi mabilis buhayin. Oo, totoo. Pero mabuti, lumago na yung ganyan ko. Napansin ko, hindi siya masyadong lumalago. Ang ginawa ko, pinutol-putulan ko yung itaas niya. Para lumago. O, para lumago. Yun, lumago na siya. Salamat naman. Ito guys, 50 pesos lang. Napansin ko lang kay ate, kakaiba. Ano bang to, ID nito? Hindi ko pa man alam. Ayan na nga tayo. Pag mga ganito po yung gagantiyan ni ate, magkano? Gagantiyum. Magkano pa mga ganito kalalaki? Sana yan. Pag mga ganito na? Ang lalaki na. Ito yung mga ganito. Ito is hindi. At ito ang mother namin. Ito, oo. Ang ganda naman talaga kasi, oh. Napalago talaga ni Ate Aya ng malalaki yung mga plants niya, mga bago. Hindi ko rin alam. Sorry, ganun. Basta 400 siya. Fern din yan. Oo, firm din siya. 400. Itong to, diba? Ano po bang to? ID nito? Ito yung mga ginagamit sa mga okasyon sa kasal eh. Opo nga, yan yung inilalagay diba? sa dibdib.
Oh. Na nilalagyan ng orchids. Oy, yun nga, tama ako. Ano po ba pangalan nito? Baliktad. Ayun lang, di alam ni ate ang ID. Hindi ko alam ang ID niya. Bastang mahalaga, 30 pesos to? 35. 35. Oo. Yan. Ganda yan. Ito po, ano pong plants to? Benta po yan, ma'am. Benta, 1,000 daw po. 1,200. 1,200. Yes, Kakaiba yung flowering na to eh. Ano po siya? Very rare po yan. Ilang buwan ang tagal ng bulaklak niya? Maabot po ng 3 months. 3 months, Lampas kaya pa. pala. Hindi siya nalalanta. Ganyan lang sinagaling. Pero ano, nagiging puno ito? Hindi po siya lumalaki. Ah, ganyan lang. Mm. Kumakapal siya. Kumakapal siya kasi umaano lang siya. Tapos, pag tumalbo siya, bulaklak ulit ang kasunod. Talaga? Ano yan mag Ganyan, bulaklak na naman siya. Hindi pa siya natutuyo, may bulaklak na naman sumisibog. Ayun ang maganda. Wala si Ate Ayan dito. Kaya po si Ate Ayang, nasa kanilang bahay si Ate Ayang. Ako lang po yung Ayan si Ate nagbabantay. ako po ang taga Ngayon wala si Ate Ayan. Balik tayo guys sa pinakamura. Suki natin. Ayun yung mga plants ni Ate Ayan. Update tayo sa mga bagong plants niya. Halaman niya ngayon. Oh, ang gaganda. Ang dami niyang rare. Tignan natin. Ate, magkano yung ganito nyo? 350 po, ma'am. 350. Anong ID na aglo to? Ayun lang, di na naman alam ni ate. Pero, ang presyo 350, pareho lang tayo ate. Hindi pa natin ganun kabisado yung mga ID niyan. Oh, dito ko ata, Ito nako. yung moonlight yan. Magkano po yung ganito nyo? 150 po, ma'am. 150 ang moonlight nila. Dwarf lang ba talaga ang moonlight ni ate? Hindi po, lumalaki po siya. Ah, lumalaki. Meron pa malaki, 350. Ah, okay. May 300 sila. At least may 150, oh. Ang ganda. Budget meal naman yung kay ate. Yung moonlight niya. Ate, anong ano to? Para yung ano ng mga... Chicken feet? Hindi yan. Succulents? Ganon? Ganun. Ano na yun. Magkano yung ganito nyo? Lang yan, 50. 50 pesos lang. 50 pesos lang may pot na, oh. Wala si ate ay, walang mag-ID. Yung ganito nyo po magkano? Nasa 300 din. Ah, ito. Oo. Alam mo sa kanya ko nakuha yung ganito. Wala pa ata ang 100, binigay sa akin ni ate libre. Maliit. Oo. Sa dami nang nakuha namin, binigay niya sa akin libre. Pero magkano po ang price nito ngayon dito? Nasa 200, 250. Ganyan. Ah, ito. May pot na siya. Oh guys, oh. 200 to 250. May pot na. Ba, talagang swak sa budget si Ate Ayan dito. Ate, yung mga, ito mga, magkano itong mga caladium nyo dito? Ito 200. 200 to. Aba, magpakay nyo, 200 na, oh. Anong ID ba nito, ate? Anong klaseng ano to? Naku naman. Sorry. Sorry naman. Sorry, hindi niya na talaga alam ang ID. Itong mga caladium na to, itong mga ganito, magkano po ang presyo niyan? 100 lang yan. Ah, 100 lang po ito. Yan. Ayan po guys, 100 lang. Uy, ang lalaki na ng bulb nito ah. 'Di ba? Ayan oh. Hindi na rin talaga malulusaw. Saya na naman tayo sa malulusaw. Ate, bigyan mo ako nito. Sa totoo lang, wala ako nito. 200 lang, swak sa budget to. Yung mga ganito kaliliit yung caladium, malamang 50 yan. Tama ba? Nangunan na eh, no? Ate, bigyan mo nga ako niyan. Yan, 200 lang. Oh, laki-laki na, oh. Ayan. Ang wala pa ako. Kasi ako ay pero inyo yung 200 nila, guys. Oo. 200 lang yan, oh. Last na. Tsaka ito, ate, 100 lang to. Okay, 100 lang. Bigyan mo ako ng makapal yun. Yan. Oh guys, 100 lang. Galing talaga dito kay Ate Ayan. Mura talaga mga reel dito. Pag namimili kami ng paninda, ang dami niyang binibigay sa akin libre. Yan, bibigyan kita libre.
Ito mga ganitong Doña Carmen nyo po, magkano? Doon niya kami na, ayan, 250. Ah, 250, nakapat na po. Ito, may mga rare pa. Ayan, magkano po yung ganito nyo? Ito, mahal to. Nasa 500 na po yun. Opo, yung mga ganitong klase. Oo. Pero ang gaganda ng pot niya. Ang saka malaki na talaga. Plus na siya. Ang ganda pa ng mga dahon. No? 500. Galing. Itong red siam ni ate, magkano pa rin to dito sa kanila? 25. Uy, 25 lang to, te? Opo. Oh guys, nakita nyo yan, no? 25 lang. Ayan. Mamimili na lang kayo ng pinakamalago. Hindi na kayo talo. Kakaiba talaga yung red siam, no? Iba yung ano, ang ganda ng dahon niya, ang kintab. 25 lang yan, guys. Oops. 8,500 po. Ayun, ganito. Yan naman ay Anong Prince ID of nito? Orange. Ha? Prince of Orange. Prince of Orange 3.5. Ang gaganda naman din kasi talaga, oh. Pangarap ko talagang plans to. Kailan kaya ito mabibili? Ito. 3.5. Black cardinal namin is 4,000. Ah, itong Black Cardinal nyo. Yan. Ito guys, yung kanilang Black Cardinal, 4,000. Ayan. May pot na. Ang laki. Opo. 150. 150 yung ganito nila. Ganitong aglo. Ang ganda na itong ano, pang landscape. Magkano po dito yan? 1,200. Okay, 1,200. Sulit naman talaga ang laki. Oh. Ang ganda ng mga dahon. Ang ganda ng garden ngayon ni Ate Ayan. Yung Snow White nyo. 120. O yan guys, last na last. 120 Snow White. Meron na kayo dyan. Ito ang gusto Ito ko. po ma'am. Ang ganda. Ah, dito muna tayo. Ayan. Parang bagong tanim lang siya. Hindi, ano na siya, sumuloy na ng dahon. Magkano po yung ganyan? Yan po ay 700. 700. Maranta yan. Maranta. 40. Maranta. Ah, maranta. Akala ko ano siya eh, bagong tanim lang eh. Pero iba yung ano niya, dahon niya, no? Ang ganda. 700 guys. Yung nakapat yung ganito, magkano po? 350. 350 guys, oh. Sobrang lago ng dahon. 350, nakapat na. Pag talagang mga plants ni Ate Ayan ang mumura. Yung ganito po niya, magkano? Yan, 400, 400. nakapat na po. Ito, meron ako dito eh. Type ko. Sana nga, ano, mura. Magkano ganito nyo? Ito, 250 lang. Ayan po, 250. Wow talaga, swak talaga. Patingin nga po. Ayan. Ang dami ng puno, no? 250 lang. Ate, ano bang ID niyan? Alocasia? Basta alocasia. Ito tayo eh. Ito na naman tayo guys. Pero ang mahalaga, 250. May nakikita akong isang dahon. Magkano po yan? Yan, 200. 200. Iba ba to? Parehas lang po sila. Ah. Pero itong makapal, 200. 250. Bigyan mo na sa akin na 200. Sige na ate, kukunin ko yan. Sige, sige. Grabe, ang daming ano, last na talaga. Hindi ka lugi sa 250. Okay. Yung kalateya po ninyo, magkano dito? Ah, yan. 150. Ah, 150. Itong ano nyo, kalateya nyo dito sa kabila. Ano yan? Yung Orbi. Opo. 350. Ah, 350. Yung kanilang mga face lily, bago pa lang, no? Cute pa eh. Magkano po pag mga ganito? 150. Ah, 150. 150 yung malalaki. Ah, ito guys, oh, yung anthurium ni Ate Ayan dito, yan, nakapat na. 150 lang sa kanya, yan. Yung ganito ko, libre lang ni Ate. Libre. Nakalibre na naman, aray ko, ang daming libre. Ay, dito tayo sa bromeliad ni Ate, magkano po? Ito, Oo. 150. Ah, 150 to. Ang galing.
Naku, mahigit na yung ano ito. 2,200 yan. Pag ganito na kalash. Oo. May tanong lang ako, paano pinalago ni ate ng ganyan yan? Kasi yung akin, 2 dahon pa lang talaga. Hanggang ngayon, O hanggang ngayon. naabunuhan mo. Ano lang, organic lang kasi. Organic. Anong nilalagay kaya ni ate dito? Nilalagyan lang yan ng abono na ano. Complete. Complete ang nilalagay niya. Kaya pala lumago ng ganito. Hindi, kahapon nilagyan ko na siya ng Osmocot. Kasi ilang buwan na sa akin, 2 dahon pa lang. O guys, yung ganito raw po ni ate, 2,000 na. Pero di na kayo talo sa 2,000 na yan. Napakaganda. Napakaganda, sobrang lago, ang ganda ng mga dahon. Yun yung original. Kasi may local nito, yung mahahaba ang tangkay. Okay. Pangit tingnan pagka nasapat. Yung nabili ko kaya sa silang na yun, ang bili ko nung 200 eh. Oo, mga 200, 250. Ayan, oo, hanggang ngayon 2 dahon pa rin. O guys, so yung 2,000 na hindi na po kayo lugi. Talagang ilang puno to. 'Di ba? Ganda. Itong mga allocation ni ate. Ito malaking ito, 350. Ito? 350 na ba? Wait. Sure ka ate ha, 350. Baka mamaya. Baka mamaya may pumunta dito. Ang allocation nila 350 daw, patay tayo niyan. Hindi, yung akin nga doon, sabi ko nabili ko, mas malaki nga lang to. 200 lang. 350 nga. Malamang 350 Kasi nga. Ito yung local na ano. Kaya hindi naman siya ganun talaga kamahal. O guys, hindi na kayo lugi, 350. Ate, pakita mo nga yung dahon. Napipeke na naman ako, akala ko Amazonica eh. Ayan, ang ganda. 350 lang po yan. Ito pong fried egg. Ito? Ito. Yan, fried egg yan. Fried egg yan. May mga anak-anak na siya. Ayan, 280 lang. Ito yung Amazonica. Magkano pa kay Ate Ayan yan? Ito medyo mahal ito, 600. Yan. Ibang klase siya. Talagang Original siya na. yan yung original. Makikita mo naman talaga guys sa dahon. Ito po, magkano yung ganito? Ito local to. Ganito. Oo. Pareho lang. Parang, nagkapaan na eh. Nagkapaan eh. Kasi maliit pa siya. Kasi maliit pa siya. Pag maliit po, magkano? Aray, 300. 300 guys. Ano po yung pagkakaiba? May nagsabi sa akin na may local din ito eh. Meron Amazonica. Ano po yung pagkakaiba ng local niyan? Malambot yung ano niya. Yung mabilis Maputol. Hindi pa naman ako nakaka-encounter ng ganun. Tigas. Ayan. Parang ano siya. Ito po, pag ganito nakalaki, magkano? Ayan po ay 1,800. 1,800 na. Ay, ibig sabihin parang yun ang local. Ang kapal nito eh. Kapal, sobrang kapal niya. Okay. Kaya pala. Ayan guys, so 1,800. Alam ko na kung ano to. Yung nilalagay nila sa plants. Isang tips Alam ko na may nagturo sa akin yan eh. Hindi na ako manuloko. Sabay ganun eh. Hindi bang paganda talaga ng dahon at saka yung nilagay ni Ate Ayan. Pag talagang yung ganyan na makikita yung puti para iwas insekto, 'di ba? Detain 'yan kung hindi ako nagkakamali. Alam. Ay. Ito yung mga plants ni Ate. Yung ganitong anthurium nyo po, magkano? 150. Ayan. Itong lush na. Ang ganda ng 150 anthurium ni Ate. May bulaklak na po. 150 lang yan. Ito guys, yung piro ni Ate, Thailand to, 350. Ang ganda naman talaga kasi ng dahon, Pag hinawakan mo, ang kapal niya. Ganda. Ito, 100 lang to? Wow! Ito guys yung bigonya ni Ate Ayan dito. 100 lang, mahal. Mura lang pala sa kanila to. 100 lang ang bigonya. Last na. Ito guys, yung mga bigonya dito ni Ate, 50 pesos lang yan. Ayan. Ang lalago na, no?
Napalago talaga ng gusto ni Ate Ayan. Ilang buwan din kami hindi nakapunta dito. Yung ganito po ni Ate Ayan dito, magkano? 200 hanggang 300. Hanggang 300 yung malalaki. Ito, yung parang mga banana. Ate, ano bang tamang ID nito? Ano siya? Ito yung variegated banana plant. Okay. Salamat po. Pare-pareho hindi magaling sa pag-ID ng mga pangalan. Pag malalaking sensation, ate, magkano? 1,005 po, tapos yung maliliit 600. Variegated ba to? Ay, ang lalaki na kasi. Kaya ganito na rin yung price niya. Ang ganda na oh. Pinaganda ni Ate Ayan yung kanyang garden. Ayan. Yung mga Orlando nyo, ate, magkano? Pag ganito na kalalaki. Ito, ayan 150 lang yan. Ang laki ng lalagyanan. Oh, guys, 150 lang po. Parang hindi na palipat-lipat. Oo nga, punta kayo kay Ate Ayan dito. Sulit talaga. Ang precious swak sa budget. Ito kanyang ano? Anong tawag? Anong? Oh, Milaloni. Magkano po sa kanya to? 350. 350. Gigantia. Magkano po sa kanya? Ito ay 700. 700. Oh, yung silom niya. Magkano po yung silom niya dun? Ito, Opo. ito ay 350. Wow, ang ganda ng lirio. Magkano ang lirio pag walang bulaklak? Sabay 100. ganun. 100. Yung walang bulaklak. 100 yung walang bulaklak. Ito, 200. 200 pag may bulaklak. Ang ganda naman talaga kasi ng bulaklak ng lirio. Ate, lirio din to, no? Diba? Lahat yan. Ang ganda ng kanyang bulaklak. Talagang panalo si Ate Ayan. Wala akong masabi sa mga plants niya. Ang galing niya mag-alaga. Dito po ikot tayo. Ate, magkano yung ganito niya? Ito, giant photos tattoo. Ito. Giant photos to. Mm-mm. Magkano po yung ganyan? 400. 400 kay Ate Ayan. Ito, may mga budget meal naman siyang golden photos. Ito po, magkano pa ganito? 50. 50 pesos lang to. Oh, budget meal na budget meal. Yung ganitong green Congo ni ate, magkano? 1,500. Ito, red Congo, 1,800. Ang ganda ng Birkins niya, makapal na. 2,500. Talaga may mga presyo na rin naman talaga. Itong, yung mga sabay gumamela eh. Magkano po pag mga ganito? 50 pesos ang gumamela ni ate. Ang gaganda. Double. Ang lalaki. 50 pesos. Yan guys. Ito yung Snow White ni ate dito. Magkano po? Yung maliliit siya, 120, 250. Yung nakapat na. Si ate nang tinatanong natin. Wala siya eh. Ay, Ate Ayan. Ito po yung mga kalateya niya. Magkano pa rin dito? 200 yan. Ito, pang 200. Ito, ang ganda ng mga variegated. Pag mga ganito po kaliliit, magkano? 150 po yan. 150 guys. Pang budget meal. Dito po guys, nag-update tayo ng mga halaman, ng mga bagong halaman ni Ate Ayan. Tagal namin hindi nakapunta dito pero nakita namin ang gaganda ng mga plants niya. Yung mga ganito po ni Ate Ayan, magkano? 100 lang yan. 100 lang yung mga ganito. Ito pong Marian niya. Ito local to eh. Magkano po sa kanya yung ganito? 100. 100 lang guys. 150. Ito. Depende sa size. Itong maliliit. 50 pesos. Sa bagay ganun eh. Hindi ate, magkano yung ganito nyo rin? Ayan, mura lang yan. Ito pwede na. Ito sa mga 35. 35? Yeah. May napapansin ako, lapitin niya ng insekto. Ganda siya. Hindi nabubuhayin si mama niyan. Oh, Oo. Lapitin na. Kaya sa ano lang din. Natutunaw siya. Ano, kay sobrahan ng dilim, hindi lang din pag mainit na mainit. masisira ang dahon. Oo, tapos naman pag nasa lilim naman, kaya hindi mo maintindihan eh.
Kailangan Ano? siya ganito nasa ilalim Oo, ng net. shaded siya. Oo, shaded. Kailangan kahit mainit pero nasa shaded siya. Yun ang hiyang niya. Doon ko napansin. Mura lang sa kanila to guys. Magkano ate? 35? Yung malaki niyan, 50 yung may bulaklak. Okay, salamat ate. Uy, yung mga ipesya ni ate dito. Ate, magkano yung mga malalago yung ipesya? Ito, 200. Ayan, ang mga presyon dito ni ate. Ayan, mga nakapat na po yan. Yung mga yan. Ito guys, Mabili yung ng mga musal ni taga- ate, oh. bulaklak na 50 siya, lang. Oh, pabulaklak na siya, no? Yan, oh, lahat meron na siyang ano. May bukong-bukong na. Ang tawag dyan, bukong-bukong. Lahat. Halos meron na kasi pag bulaklak na ano yun. Oo nga, mabango yan. Ito yung type ko rin na pang landscaping eh. Ate, magkano sa inyo yung ganito? 120 yung nandun. Ito kasi yung pinaka-mother plant. Ah, pinaka-mother. Yung maliit niyan, Yun o yun. nandun. 120. Ate, hindi ka lugi. Hindi ako lugi. Hindi ka lugi, ate. Salamat, ate. Hello, guys. Magandang gabi po sa inyong lahat. Gabi na po. Sa isna. Muli po, ako po ay magpapasalamat sa mga pag-play ko, mga subaybay. Ang ingay naman ni Chuchu. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon YouTube channel. Ako po ay walang sawang magpapasalamat kina Cecilia Risa Cruz Esconde, Kemi Des, Nebs Espinosa, Ervic Suarez, Elsa Flores, Minoro Machoda, Josephine Estrada, Wendy Hernandez, Teresita Libanza, Erickson Perez, Marilyn Alvarez, at Mel Daranga. Maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre po, patuloy po nating suportahan ang ating mga kaibigan sa YouTube na sina Girly Laminiro, Ma'am She's Diary, Aling Shaleni, Remedios Usman Collection, The Singing Plant Mudral, Erlinda Aldea at Cerveron Rohina. Siyempre po, pasasalamatan din po natin sila Kai TV at Mami Alin Homemaking sa patuloy na suporta po nila sa akin at ganoon din po ako sa kanila. Nagpapasalamat din po ako sa mga hindi po nag-subscribe pero patuloy po nanonood ng mga video ko. Maraming salamat po. Subscribe na po kayo. Siyempre po, wag po nating kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa pong mga video. Babush!